Happy birthday. Birthday ng commander natin mga bossing. Of course, meron tayong pa-surprise sa kanya at sinasalubungin natin ang birthday niya at 12 midnight. Ito po, sinasalubong namin, sino-surprise. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Talagang na-surprise yung commander natin dito mga bossing. Parang hindi niya masyadong nagustuhan kasi nga hindi siya nakapaghanda, hindi nakabihis, hindi nakapag-ayos at hindi pa nakapag alam niyo na, hindi nakapagsuot ng inner sa katawan. Pero ox na ox lang, at least surprise nga, di ba? At saka sobrang pasalamat natin itong si Camille na tropa natin kasi nga nag-effort talaga na i-surprise si Marjorie. Ako iso-surprise ko siya pero cake lang kasi nga iba yung celebration namin na nagsawa na kami sa handaan. Speaking of nagsawa ng handaan, kung nakikita nyo may lechon mga boss, hindi yan para sa birthday ni commander natin. Natapat lang na may order tayong lechon. Ito po yung side hustle natin dito. Nagluluto tayo ng whole lechon at i-deliver namin ito. Ayun, papunta na po kami sa Fredericton. It's 1 hour away from St. John kung saan kami ngayon mga boss. Ayan, nakasama natin si Papi kasi nga after dito sa Fredericton, pupunta kami ng Moncton. Doon namin isi-celebrate ang birthday ni Commander. Yung order na to mga bossing, ito pala ay para sa Sinulog 2024 dito sa Fredericton. Meron silang pasinulog ito. Na-meet natin yung kabrad natin dito sa Acro na si Brad Kent kasi nga isa siya sa mga magpe-perform doon sa Sinulog sa Fredericton. Ayun mga boss, ipapakita ko sa iyo ang ibang mga lugar dito sa Fredericton. Maganda to sa hindi nakakaalam mga bossing. Yung Fredericton pala, ito yung capital city of New Brunswick mga bossing. Hindi rin madali yung biyahe natin from Fredericton to Moncton mga bossing. It's 1 hour and 50 minutes mga boss. Medyo marami kasing snow, medyo madulas. So sobrang ingat tayo mga boss. Dito na pala tayo sa Moncton mga bossing. Yung Moncton mga bossing, medyo progressive to. Medyo maraming tao, maraming establishments at marami kang magagalaan dito sa New Brunswick. 3 city pala ditong malalaki dito sa New Brunswick: St. John, Moncton at saka Fredericton mga bossing. Ayan, dumating na po kami sa hotel mga bossing. Sa mumurahing hotel lang po kami sa 3-star, 4-star hotel ba to? Pero ang napakalupit, it's libre mga bossing, libre. Narinig nyo yung tama, libre mga bossing kasi nga ito ay points galing sa work ng misis natin. Yung work ng misis po natin ay sa hotel reservations mga boss at saka may points silang nakukuha, libreng hotel at parang incentive program na din nila mga bossing. Sobrang ganda mga boss. Isipin nyo, instead of magbabayad kayo ng $100 to $200 per night, of course, magiging libre lang. Lolo, hi! Zion! Hey! Zion! Hi! Nagsop-sop ko yan. Alright! Guapa, hi! Naked guapo. Guapo sa tiyo. Naked, sorry. After makapag-relax kaunti at saka makapagbihis mga boss, yun, umalis na po kami. Ito, papakita ko yung konting view sa Moncton. Ayan, dumating na po kami sa restaurant na papag-celebrate namin ng birthday ni Commander mga boss. Ito pala yung Osaka Hibachi. Gusto namin i-try tong style na to. Gusto namin ma-experience yung sake style. Ano ba yung sake grill? Ito mga bossing. Dito naman mga bossing, sinisimulan na niyang maglaro ng apoy. Ito pala yung sake style, sake ng mga Japanese mga bossing. Kung hindi ko po alam mga bossing, sa restaurant na to mga bossing, yung gumagawa nito, yung mga chef na tinatawag nila ay puro Pinoy mga bossing. Na-amaze nga kami. Ang lulupit ng mga Pinoy na to mga bossing. Sobrang lakas at sobrang gagaling.
Sa experience nito mga bossing, meron pala silang kaunting show. Dito, sinimulan na niyang i-grill yung mga vegetable at saka tinitimplahan. Ito, meron silang pa-show dito. Eh! Yeah! Nice one. Ayoko eh. Ayoko eh. Matapang ko Yun na nga mga bossing, tuloy ang dog show nito mga bossing. Tuloy ang show mga bossing. Ayan na nga, mga itlog. Nagpapasiklab ng mga itlog mga bossing. Ayun. At dito naman mga bossing, na-serve na yung sobrang sarap na fried rice mga bossing. Kung titikman nyo talagang sulit na sulit yung ang pagkain na to mga bossing. Sobrang sarap ng fried rice talaga as in. Dito mga boss, umorder si YP natin dyan at saka ito niluto yung iba. Tinapos ng pagkakanta, binigyan ng kaunting cake para sa birthday ni Commander. Ayun, at sobrang na-appreciate ni Commander yan. Sobrang happy yarn kasi magandang experience ito. Kinabukasan, may palibreng breakfast ang hotel natin. Isipin nyo, libreng hotel pa, free breakfast, sulit na sulit. Ayun na nga, nagtataka si Papi at saka si Mader kasi ngayon mga pagkain dito puro sandwich, bagel, egg, sausage, bacon. Yun yung mga usual na mga breakfast ng mga Canadian mga boss. So, at dito na lang matatapos ang video na to. Sobrang salamat. Salamat sa papanood sa birthday ni Commander. Sa susunod na video, kita. Salamat. Please subscribe and share. Paalam!